Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo? Join us in the search for 10 readers of the month. Pati teacher ay pwedeng manalo ng cash prize. Join na! Gusto mo bang manalo ng cash prize habang... Ako po si Alessandra Craig and Canete. Grade 1, Day 1. Luna, ang teacher ko po ay si Ma'am Evelyn Panegoos. Marunong na ako. Ma, mama, ma, sasama, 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 masama ang ama, ang ama, sasama ang ama, at ama, ang ama at mama, ma, mata, ang mata ng ama, tasa, ang tasa ng ama, ay ama, ang ama ay tama, sumama ang ama, ang mata ng ama, ang mata ng mama ay masama, sumama ang mama sa mama, ang mama ay sumama sa ama, ang ama at ang mama ay sumama sa masa, ang tasa ng mama at ama ay sama-sama, ang tama sa tasa ng mama ay masama, masama ang mata ng mata ng mama, sama-sama ang mama at ang ama, Gusto mo bang manalo ng cash prize habang natututo?